Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang ako sa pangalang Annie, 23 years old at graduating student. Gusto ko lang i-share ang isa sa mga karanasan kong hanggang ngayon ay hindi ko pa rin makalimutan. Isang karanasang pilit kong binabaon sa limot pero paulit-ulit na bumabalik sa isip ko. Ito ang kwento namin ni Kuya Bernie, ang asawa ng ate kong si Hera. OJT ako noon nang makitira ako sa kanila. Pansamantala lang dapat. Praktikal lang, sabi ko sa sarili ko. May trabaho si ate. Madalas late kung umuwi. Si Kuya Bernie naman ay work from home. May isa na rin silang anak, si Mikay, 9 years old at nag-aaral ng elementarya. Maaga akong umaalis ng bahay araw-araw. Pag-uwi ko, madalas si Kuya at si Mikay lang ang nandoon. Minsan, nanonood sila ng TV. Wala namang kakaiba sa umpisa. Normal at maayos naman ang lahat. Hindi ko rin alam kung kailan nagsimulang magbago ang lahat. Sa paglipas ng mga araw, napansin ko si Kuya Bernie ng mas malinaw. 38 anyos na siya. Moreno, matangkad, maayos manamit. Hindi siya yung lalaking palasalita, pero ramdam mo naman yung presensya niya sa bahay. At may mga pagkakataon na nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Hindi naman yung bastos, hindi rin yung lantaran. Yung tipong mapapatingin ka rin sa kanya, tapos pareho kayong iiwas. Doon nagsimula ang kakaibang pakiramdam. Sa una nga, pinapagalitan ko yung sarili ko. Asawa siya ng ate mo, kuya mo siya. Pero kahit anong pilit kong pagpigil, may mga sandaling hindi ko talaga mapigilan. Isang hapon, kakauwi ko lang galing OJT. Pagod, pawis na pawis, at gusto ko lang magpahinga. Nasa kusina noon si Kuya Bernie, nagtitimpla ng kape. Mukhang pagod ka yata, tanong niya. Oh kuya, grabe today eh. Sagot ko habang binababa ang bag ko. Gusto mo ng kape? Pwede. Inabot niya sa akin yung tasa. Nagkatitigan pa kami saglit. Ewan ko kung ako lang, pero parang may kakaiba sa pagitan naming dalawa. Ang sipag mo talaga, sabi niya. Kailangan eh, malapit na ako makatapos. Ngumiti siya. Magiging magaling ka. Masipag at matyaga ka naman. Simpleng salita lang pero iba yung dating. Mula noon, naging mas madalas ang mga usapan namin. Sa sala, sa kusina, minsan habang nanonood si Mikay ng TV. Mga tanong na parang wala lang, pero may halong personal na. May boyfriend ka ba? Tanong niya minsan, parang casual lang. Wala? Sagot ko. Talaga? Oo naman. Eh bakit? Wala eh, walang magkamali. Natatawa kong sabi. Sus, sa ganda mong yan. Talaga ba? Oo, kaya pasensya ka na kung minsan napapatingin ako sa'yo. Baka may pasabay ka. Anya, ikaw na bahala kuya, kahit anong pagkain lang. Dapat doon pa lang, tinigil ko na. Dapat doon pa lang, alam kong may kakaiba na. Pero hindi ko ginawa. Mula noon, tuloy-tuloy na ang chat. Hindi man araw-araw pero madalas. Bagay sa'yo yung suot mo kanina ha. Kuya naman. Totoo naman eh. Doon ko naramdaman ang kilig na may kasamang takot. Alam kong mali. Dapat umatras ako. Pero sa bawat araw na nagkakasama kami sa iisang bubong, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hanggang sa dumating yung gabi na kaming dalawa lang ang gising. Tahimik yung bahay noon. Tulog na si Mikay at wala si ate. Nagkatinginan kami. Walang nagsasalita. Pero pareho naming alam may linya na kaming malapit ng tawirin. May overnight training sila sa opisina. Alam naming pareho ni Kuya Bernie na wala siya hanggang kinabukasan ng hapon. Si Mikay ay maagang natulog. Pagod sa school, at kaming dalawa naiwan sa sala.
Napakatahimik. Yung klase ng katahimikan na ramdam mo sa dibdib. Nanonood lang kami ng TV sa umpisa. Magkalayo at hindi nag-iimikan. Pero kahit ganoon, ramdam ko yung presensya niya. Parang bawat galaw ko may bigat. Gusto mo ng juice? Tanong niya. Tumayo siya mula sa may sofa. Oo kuya, salamat. Sagot ko. Pagbalik niya, umupo siya sa may mas malapit kaysa sa dati. Hindi ko alam kung sinasadya niya o hindi, pero hindi rin naman ako lumayo. Okay ka lang ba dito? Tanong niya bigla. Oo naman. Bakit? Sagot ko. Wala lang, baka nabobore ka. Umiling ako. Hindi, ayos lang. Nagkatinginan kami. Saglit lang pero sapat para bumilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung sino ang unang nagsimulang magbukas ng mas personal na usapan. Basta bigla na lang kaming nagkwentuhan. Tungkol sa pagod, sa mga pangarap, sa mga bagay na hindi namin madalas sinasabi kahit kanino. Hindi pala madaling maging magulang. Sabi niya habang nakatingin sa sahig. Pero mahal ko si Mikay. Siya yung dahilan kung bakit ako nagpupursige. Kaya ikaw, pipiliin mo ang lalaking mamahalin mo. Tumango ako. Tama ka. Gusto ko yung katulad mo, kuya. Mabuti kang ama. Nakikita ko yun sa'yo. Napatingin siya sa akin. Salamat. Yung tingin niya, doon ako kinabahan. Hindi na siya yung Kuya Bernie na kilala ko bilang asawa ng ate ko. Para bang ibang tao na siya nung mga sandaling yon. Ibang lalaki. Ani, mahina niyang tawag. Alam mo bang, huminto siya. Maganda ka. Nanlaki ang mga mata ko. Kuya naman. Totoo, dugtong niya. Matagal ko nang napapansin yun. Doon ako dapat tumayo na. Doon na dapat ako umakyat ng kwarto. Pero hindi ko yun ginawa. Kuya, sabi ko na halos pabulong. Mas lalo pa siyang lumapit. Ramdam ko yung init ng katawan niya. Yung hininga niya. Parang nawalan ako ng lakas ng mga sandaling yon, Miss Love. Kung gusto mong tumigil, sabihin mo lang. Pero hindi ako nagsalita. Hindi ko alam kung takot ako o kung ayaw ko lang talagang tumigil. Dahan-dahan niyang inabot ang kamay ko. At sa halip na bawiin, hinayaan ko. At doon nagsimula ang lahat. Parang pareho naming sinusukat kung hanggang saan kami pwedeng umabot. Nararamdaman ko yung noon niya sa noo ko. Yung hininga niya na halos kasabay na ng sakin. At this point, sabi niya, halos pabulong. Alam kong wala kong karapatang gawin to pero hindi ako sumagot. Halo ng kaba, kilig at takot. Naghiwalay kami agad. Pareho kaming hingal. Pareho rin kaming tahimik. Sorry, sabi niya agad. Ako dapat ang humingi ng sorry. Sagot ko. Pero kahit ganon, hindi na namin yon mababawi. Umakyat ako sa kwarto ko ng gabing yon. Tapos hindi kami nag-usap. Pero pareho naming alam, may nabago na. Hindi ako nakatulog agad. Paulit-ulit sa isip ko yung nangyari. Yung halik, yung kamay niya, at yung katotohanang asawa siya ng ate ko. Pero kahit ganon, may bahagi sa akin na hindi nagsisisi. Kinabukasan, parang walang nangyari. Nag-almusal kami. Si Mikay masigla. Pero pag nagtatagpo ang tingin namin ni Kuya Bernie, mabilis kaming umiiwas. Hanggang sa isang hapon, nag-message siya. Okay ka lang ba? Oo naman. Kung gusto mong kalimutan yung kagabi, rarespetuhin ko. Matagal bago ako nag-reply. Hindi ko rin alam kung ano ang tama. Ilang segundo lang, may sagot na. Ako rin, Ani. At doon ko naintindihan. Hindi pa pala natatapos ang kasalanan sa isang gabi. Minsan, doon pa lang talaga to nagsisimula. Akala ko matapos yung gabing yon, titigil na kaming dalawa. Akala ko sapat na yung kaba at takot para umatres ako. Pero mali ako. Mas naging tahimik kami ni Kuya Bernie sa bahay.
Hindi na tulad ng dati na may kwentuhan sa sala. Ngayon may distansya na. May ilangan. Pero sa likod nun, may isang bagay na hindi tumitigil. Ang chat. Una, paminsan-minsan lang. Nakarating ka na ba? Oo kuya, salamat. Hanggang sa naging mas personal. Iniisip pa rin kita, Ani. Matagal akong nakatingin sa screen bago sumagot sa kanya. Kuya, dapat hindi. Alam ko, pero alam mo naman ang nararamdaman ko. Doon ko naramdaman na hindi lang pala ako yung naghihirapan. Sa bahay, normal ang lahat sa paningin ng iba. Si Ate Hera, pagod lagi. Diretso tulog. Si Mikay, abala sa school, pati sa panunood ng cartoons. At ako, parang bisita nila na may tinatagong lihim. May mga sandaling nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie sa kusina. Wala namang nagsasalita sa amin pero may tensyon. Isang tingin lang, parang may sinasabi na ang mga mata. Isang gabi, habang nag-aaral ako sa kwarto, nag-vibrate ang phone ko. Si Kuya Bernie nag-chat. Gising ka pa? Oo kuya, pwede ba kitang makausap saglit? Alam kong delikado, pero bumaba pa rin ako. Nakita ko siyang nakaupo sa may sala. Ayokong may marinig kaya sandali lang tayo mag-uusap. Tumango ako. Hindi ko alam kung tama pa to, pero araw-araw, mas nahihirapan akong magpanggap na parang wala lang. Napayuko ako. Ako rin kuya. Lumapit siya ng kaunti. Sapat para maramdaman ko yung presensya niya. Kung aalis ka dito baka mas madali. Sabi niya, pero ramdam ko na ayaw niya rin. Hindi pa pwede. OJT ko. Sagot ko. Nagkatinginan kami. Hinawakan niya ang kamay ko noon. Hanggang sa naglapat ang labi naming dalawa. Isang halik na lumalim. Wala na akong nagawa noon ng tuluyan niyang kalasin ang lahat sa akin. Hindi ko na naisip na asawa siya ng ate ko. Basta ang alam ko lang noon, yung nararamdaman ko, yung kakaibang init. At sa may sala, doon nangyari ang lahat. Ang unang beses na may nangyari sa amin ni Kuya Bernie. Mabilis kami nag-ayos noon ng sarili namin. Nang biglang may narinig kaming tunog mula sa kwarto ni Mikay. Pareho kaming napatingin doon. Tas bigla kaming naghiwalay. Umakyat ka na, sabi niya agad. Doon ko naramdaman kung gaano kami kalapit sa kapahamakan. Pero kahit ganon, hindi pa rin kami tumigil. Mas naging madalas pa nga yung chat namin sa madaling araw. Naiisip mo rin ba ako ngayon? Oo naman. Ako rin eh. Namimiss na nga kita. Sabi pa niya. May mga gabi na umiiyak akong mag-isa. Iniisip ko ang ate ko. Iniisip ko kung anong klaseng kapatid ba ako. Pero tuwing umaga naman, pag nagkakasalubong kami ni Kuya Bernie, bumabalik ang lahat. Oo, alam kong maraming magagalit, pero totoong nagkagusto ako kay Bernie. Na totoong minamahal ko siya. Isang hapon, umuwi si Ate Hera ng mas maaga kaysa dati. Nasa sala kami noon ni Kuya Bernie. Magkalapit at nag-uusap ng mahina. Oh, andito ka na pala. Biglang sabi ni ate. Bigla kaming napatalon sa gulat dahil hindi namin siya namalayan. Mabilis akong tumayo. Opo ate. Maaga kasi ako ngayon. Sagot ko. Napatingin siya sa amin. Parang may napansin pero ngumiti lang. Kumain na kayo? Tumango lang si Kuya Bernie. Ako naman, hindi makatingin ng diretsyo. Kinabukasan, mas naging maingat pa kami. Pero mas naging matindi rin ang pagila. Isang gabing wala ulit si ate. May inasikaso sa opisina. Nasa kwarto ako noon, nagliligpit nang may biglang kumatok. Si Kuya Bernie. Sandali lang. Pwede ka bang lumabas? Sabi niya. Kabado pa ako noon. Kuya baka kasi. Sandali lang naman eh. Namiss na kita. Ulit niya. Hindi siya pumasok. Nasa pintuan lang siya. Pero sapat na yun para manginig ako.
para mag-init ako. Nag-uusap lang kaming dalawa habang nakahawak siya sa kamay ko. Matagal-tagal din kaming nagkwentuhan. Nang biglang may tumunog mula sa labas. Bumukas ang gate. Andiyan na yata si ate. Bulong ko. Umatras na siya. O sige na, pumasok ka na. Anya. Mabilis naman akong pumasok sa kwarto ko at sinara ang pinto. Hanggang sa narinig ko na ang boses ni ate sa ibaba. Doon ko na pagtanto. Nakakatakot pala. At the same time, nakakakonsensya. Humiga ako sa kama na nanginginig. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil alam kong sinisira ko ang pamilya ng kapatid ko. At sa puntong yon, mas malinaw na sa akin. Habang tumatagal, mas mahirap nang umatras. At ang mas masakit, ang magiging kapalit ng mga ginagawa ko. Mabilis lumipas ang mga araw at buwan. Nagpatuloy ang patagong relasyon namin ni Kuya Bernie. Hanggang sa dumating nga ang birthday ni Ate Hera. Matagal niya yung pinaghandaan. Ilang linggo pa lang bago ang mismong araw. Excited na excited siya. Gusto niya ng simpleng salo-salo lang. Basta may swimming, kainan at kumpletong pamilya. Dahil yun din ang gusto ni Mikay. Kaya naman nag-book siya ng maliit na resort. Kami-kami lang at ang ilang kaibigan ni ate sa trabaho. Buong biyahe, tahimik lang ako. Nakatingin ako sa bintana ng sasakyan. Pilit inaayos ang sarili ko. Sinasabi ko sa isip ko na sa araw na yon, magiging normal ako. Wala akong gagawin na kahit ano. Wala akong iisipin. Ate ko ang may birthday. Asawa niya si Kuya Bernie. Hanggang doon lang dapat. Pero kahit ganon, ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, iba naman ang nangyayari sa kalooban ko. Pagdating namin sa resort, agad naging masaya ang lahat. Nag-ayos si ate ng mesa, naglabas ng pagkain. Si Mikay, diretso sa pool. Si Kuya Bernie, tinutulungan si ate. Natila isang masayang pamilya. Ako, parang multo. Nandoon pero wala sa sarili. Habang nagsiset up, napansin ko si Kuya Bernie sa gilid. Pawis na pawis, nakasando. Muli akong napatingin sa kanya. Kasabay na rin ng paglunok at kakaibang init na pakiramdam. Hindi ko alam kung bakit sa araw na yon, mas malinaw ko siyang nakikita bilang lalaki, hindi bilang asawa ni Ate Hera. Buong hapon, normal naman ang lahat. Kainan, tawanan, kuhaan ng litrato. Nag-swimming kami. Si ate masayang masaya. Si Mikay hindi mapakali dahil sa tuwa. Pinilit kong umiwas noon kay Kuya Bernie. Pero kahit hindi kami magkatabi, nararamdaman ko siya. Parang bawat galaw ko may nakatingin. Parang bawat hakbang ko may nakakaalam ng lihim ko. Nakasuot ako noon ng sando at maiksing short. Maputi kasi akong babae. Kaya't alam kong kahit sino, mapapatingin talaga sa hita ko. Lalo na si Kuya Bernie. Pagdating ng gabi, doon nagsimula ang inuman. Hindi ko intensyong uminom. Pero si ate kasi nagyaya. Birthday daw naman niya. Kaya hindi na ako tumanggi pa. 1, 2, 3. Hanggang si ate halatang tinatamaan na. Tumatawa na ng malakas at mas madaldal na kaysa dati. Si Kuya Bernie umiinom din pero kontrolado nito. Habang lumalalim ang gabi, yung iba nananatili, yung iba nag-uwian na. May natulog na, may pumasok na sa kwarto. Si Mikay, mahimbing na rin ang tulog. Naiwan na lang kaming 3 sa pool area. Nagkukwentuhan. Madilim na rin. Dahil konti na lang ang bukas na dim light. Hindi ko alam kung anong oras nagsabi si ate na hilo na siya. Basta naalala ko, bigla na lang siyang umupo sa gilid. Tumatawa pa rin pero halatang may amats na. Samahan mo na sa kwarto kuya, sabi ko kay Kuya Bernie. Tumango naman siya at tinulungan na si ate. Mag-isa akong naiwan sa gilid ng pool. Doon ko naramdaman ang takot ulit. Yung takot na hindi dahil may multo o may masamang mangyayari, kundi dahil alam kong kapag bumalik si Kuya Bernie, kaming dalawa na lang ang may iwan.
At bumalik nga siya. Tahimik siyang umupo sa kabilang gilid. Walang sinasabi. Ako rin. Pero kahit walang nagsasalita sa amin, ramdam ko naman ang bigat ng mga sandaling yun. Sa loob ng ilang segundo, parang bumalik lahat. Ang mga chat, ang mga tingin, ang mga halik. At ngayong wala si ate, tulog siya. Hindi niya alam kung anong maaari na namang maganap sa amin ng asawa niya. Doon ko naintindihan na minsan hindi kailangang planuhin ang kasalanan. Minsan, sapat na ang pagkakataon. Hindi ko na maaalala kung sino ang unang gumalaw. Ang alam ko lang, bigla na lang kaming nagkalapit. Alam kong dapat umatras ako. Alam kong dapat tumayo ako at umalis. Kaarawan to ni ate. Kahit dito man lang sana, ay irespeto ko siya. Pero hindi ko ginawa. Sandaling parang huminto ang mundo ko. Hindi ko na kailangang ikuwento ang detalye. Basta nag-swimming kami at sa ilalim ng pool nangyari ang hindi dapat. Pagkatapos nun, bumalik ako sa kwarto ko na parang may pasan-pasan na bato sa dibdib. Hindi ako makatulog. Kinabukasan, masakit ang ulo ni ate. Nagrereklamo pero masaya siya. Ako, tulala. Dala ko hanggang pauwi ang isang kasalanang hindi ko na alam kung paano ko pa tatakasan. Pagka-uwi namin mula sa resort, sinubukan kong maging normal. Ngumingiti ako kay ate. Nakikipaglaro kay Mikay. Kumikilos na parang wala lang. Pero sa loob ko, may sirang parte na hindi ko na maayos. Tuwing nakikita ko si Ate Hera, mas lalong bumibigat ang dibdib ko. Masaya siya. Walang alam. Nagkukwento ng birthday niya, ng mga pictures, at ang plano sa susunod na bakasyon. At sa bawat salitang lumalabas sa bibig niya, parang may humihila sa akin pababa. Si Kuya Bernie, mas naging tahimik kaysa dati. Hindi na kami nagkakatitigan. Kung magkakasalubong man kami, mabilis na kaming iiwas. Pero kahit ganoon, ramdam ko pa rin siya. Parang multong sumusunod sa akin sa loob ng bahay. Kapag gabi, hindi ako nakakatulog. Paulit-ulit sa isip ko yung tanong, hanggang kailan ko naman kaya kayang makipag-usap kay ate na parang wala akong ginagawang masama, na parang wala akong tinatago. Hanggang kailan ko kayang makisalo sa hapag habang alam kong sinisira ko ang tiwala niya, ang pamilya niya. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami, napansin kong nakatingin si ate sa akin. Okay ka lang ba, Ani? Tanong niya. Parang pagod na pagod ka yata nitong mga nakaraang araw. Stress ka palagi, pumapayat ka na. Gumiti ako. Oo ate pagod na pagod ako sa OJT. Tumango siya. Ani, huwag mong pabayaan ang sarili mo. Mas importante pa rin ang kalusugan. Magpahinga ka, okay? Kinagabihan, nag-message si Kuya Bernie. Ani, pwede ba kitang makausap? Matagal akong nakatitig sa screen bago sumagot. Hindi na kuya. Ayoko na. Nag-type siya ulit. Tumigil, tapos nag-type ulit. Sorry. Yun lang. At sa simpleng salitang yun, parang may bumagsak. Hindi dahil mahalaga siya, kundi dahil doon ko tuluyang na-realize na wala naman palang patutunguhan ang lahat ng to. Hindi to totoong pag-ibig. Isa itong pagkakamaling patuloy lang naming pinipili. Kinabukasan din noon, nagpaalam ako kay ate. Sabi ko, may offer na mas malapit sa OJT ko. Mas makakatipid pa sa pamasahe, mas praktikal at hindi na ako mapapagod. Hindi siya agad pumayag. Pwede ka namang dito na lang. Konti na lang naman, sabi niya. Muntik na akong maiyak noon pero pinigilan ko ang sarili ko. Ate, kaya ko naman na. Tsaka gusto ko ring masanay mag-isa, katulad mo. Matagal siyang tumahimik. Tapos tumango. Kung saan ka mas okay, edi sige, susuportahan na lamang kita. Sabi niya.
Wala siyang kaalam-alam na sa pagpayag niya, niligtas niya ako. At niligtas niya ang pamilya niya, kahit hindi niya sinasadya. Nung gabi ring yun, nag-impake na ako. Mga gamit ko, mga libro ko dati, mga bagay na dala ko bago pa ako pumasok sa bahay na ito. Maya-maya dumaan si Kuya Bernie sa tapat ng kwarto ko. Huminto siya, pero hindi na siya pumasok. Tapos sinabi niya lang na, "Mag-iingat ka doon, Annie." Tumango lang ako at hindi ako tumingin sa kanya. Kung tumingin ako, baka hindi pa ako matuloy na makaalis. Kinabukasan din noon, maaga na akong umalis. Nagpaalam ako sa kanila at nagpasalamat. Habang papalayo yung tricycle, nakaramdam ako ng lungkot. Pero hindi dahil iniwan ko sila, kundi dahil iniwan ko ang isang bersyon ng sarili ko na hindi ko na gustong balikan pa kahit kailan. Sa bagong tinitirahan ko, mas maliit yun. Mag-isa lang ako. Pero doon naman ako nakahinga ng maluwag. Hindi na ako nagtatago. Pero ang kapalit lang ay ang gabi-gabing pagsisisi. Hanggang ngayon, Miss Love, dala ko pa rin ang bigat. Hindi ko nga alam kung mapapatawad ko yung sarili ko. Hindi ko rin alam kung tama ang lahat ng desisyong ginawa ko. Ang alam ko lang, may mga kasalanang hindi mo kayang itama sa paghingi ng tawad. Minsan, ang tanging tamang gawin ay ang umalis na lamang. Hanggang ngayon, nanatiling lihim ang sikreto namin ni Kuya Bernie. At ibabaon ko yung sikretong yon hanggang sa huling hininga ko. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love, sa pag-share ng maiksing istorya ng aking buhay. Pagpasok ko sa gate ng aming bakuran, masaya akong sinalubong ng aming mga katulong na si Aling Mila at Nanay Maring. Dama ko ang labis na kasiyahan ng aming mga kasambahay nang muli nila akong makita. Ako naman ganun din. Makalipas ang halos 5 taon na hindi pagtungtong sa lugar na aking kinalakihan, heto na naman ako at nagbabalik. Halos wala pa ring pinagbabago ang aming bakuran. Magaganda pa rin ang mga rosa sa hardin. Mayayabong pa rin ang mga puno. Maaliwalas at malinis pa rin ang kapaligiran. Napakakomportable talagang manirahan sa isang eksklusibong subdivision dito sa Metro Manila. Ako nga pala si Trixie, 26 years old, may asawa na at isang anak. 5 years ago, nang mangyari ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. At tandang-tanda ko pa ang lahat kung paano kami nahumaling sa nakaw na sandali ni Julio, ang pangalawang asawa ng aking nanay. No, hindi ko siya gusto. Galit kong sigaw sa aking ina. But Trixie, sigurado kong ito na yung time for me para maging masaya. Malumanay namang sagot niya na nooy tila nagsusumamo sa akin. Hindi ka na ba masaya sa akin, ma, ha? Hindi ka na ba kontento pag ako yung kasama mo? Bakit kailangan mo pang maghanap ng ibang mga kasama? Masaya naman tayong dalawa, di ba? At tuluyan na akong naiyak sa pagtutol sa gustong mangyari ng aking nanay. Of course, masaya ako pagkasama kita. But please, intindihan mo naman ako, iha. Mahal kita pero kailangan ko rin ng ibang pagmamahal. Pagmamahal na hindi mo kayang ibigay, iha. Pagmamahal ng isang lalaki sa isang babaeng katulad ko. Tila naiiyak na ring tugon niya. Basta ayoko. Pasigaw kong sabi, sabay takbo pa itaas sa aking kwarto. Halos magiba ang pinto ng kwarto nang akin yung isarado. Trixie! Pahabol sigaw pa niya sa akin. Natuluyan ng bumagsak ang luha dahil sa nabigong pagkukumbinsi sa akin.
Wala nang nagawa ang aking nanay, kundi ang umiyak at yumakap sa kanyang nobyong si Julio. Yup, si Julio ang nobyo ng aking nanay. Ipinapaliwanag kasi nila ang planong pagpapakasal at hinihingi ang aking pagsang-ayon. Pero ayokong magpakasal ang aking ina kay Julio. Oo nga, tama si Mom. Panahon na nga para naman siya ay sumaya. Matagal na kasing patay ang aking ama. Nasawi siya sa isang car accident nung ako'y first year high school. At ngayon naman ako'y nakatapos na ng college at may sarili ng trabaho. Sa loob kasi ng mahabang panahon na pagkawala ng aking tatay, ni minsan ay hindi nagkulang ang aking ina sa pag-aasikaso at paggabay sa akin. Ibinigay niya ang lahat. Lahat ng sakripisyo at panahon ay binuhos niya sa akin. Matagal na panahon din yun, hanggang sa dumating na nga ang panahong to. Panahong meron na akong makakahati sa pagmamahal at pagkalinga niya. Oo't naninibugo ako dahil meron na siyang ibang pagtutuunan ng pansin. Pero kung yun lang ang dahilan, parang kaya kong tanggapin. Ang hindi ko lang matanggap ay si Julio mismo. Si Julio kasi ay 30 years old pa lamang. Ang mom ko ay 46 years old na. Imagine, pwede na silang pagkamalang mag-ina. Tapos ewan ko ba kung saan nanggaling yang si Julio. Baka gusgusing pakalat-kalat lang sa lansangan na nadampot ang aking ina habang nagmamaneho siya ng magaran niyang sasakyan. O kaya isang pulubi na naligaw lang at nakalusot sa mahigpit na pagbabantay ng mga guard ng aming subdivision. Tapos nang habulin, ay nakitang bukas ang gate namin ay doon na isipang magtago. Ito namang magaling at mabait kong ina, pinagtanggol si Julio at nagmagandang loob pa na kupkupin ang patay gutom na si Julio. Ewan, hindi ko talaga alam kung saan siya nagmula. Basta iisa lang ang alam ko. Kakam kami ni Julio ang buong kayamanan ng aming pamilya. Sa ayaw ko man at sa gusto, natuloy ang pagpapakasal ng aking ina. Pagamat hindi sa simbahan, ay natuloy din ang civil wedding together with their close friends and relatives. Ako nasan? Andun sa kwarto ko at nagmumukmuk. Ubos na ang luha ko at paus na sa kakaiyak, pero hindi ko pa rin sila napigilan. Oh, nakasibangot ka na naman. Bati ni Herbert sa akin habang ako'y nakatitig sa monitor ng aking PC sa isang kumpanyang pinagtatrabahuhan ko sa Ayala. Wala, naghihirapan lang ako dito sa ginagawa ko. Paismid kong tugon. Stress lang yan. Tara, merienda tayo. Sagot ko. Paaniyaya ni Herbert habang ubod tamis na nakangiti sa akin. Saglit kong sinulyapan ang aking relo. 2:59 p.m. Sige na nga. Tugon ko sabay tayo sa aking kinauupuan. Yes, let's go. Halos umabot na sa tenga niya ang pagkakangiti ng muka nang makuha ang aking pagsang-ayon. Bakit nga ba hindi? Alam ko namang patay na patay siya sa akin. Habang kumakain, hindi maubusan ng kwento itong si Herbert. Magaling siyang magpatawa at mag-jokes. Naramdaman ko na lang na parang gumaan ang aking pakiramdam sa kakengkoya na ginagawa ni Herbert. Siguro para makuha lang niya ang atensyon ko. Ilang sandali pa at namalayan ko na lang na humahagalpak na rin ako ng tawa. Nag-enjoy ako sa halos 15 minutong nakasama ko si Herbert. Iisa ang kumpanya namin ni Herbert, sa ibang department nga lang siya. Matagal na siyang nanliligaw sa akin, pero sadya yatang wala pa ako sa mood mag-boyfriend. Noong high school at college kasi ako ay puro crush lang ang nagawa ko. Ayoko nung mag-boyfriend, baka kasi iwanan ako ni mommy. Pero ngayon, naiba na ang lahat. Pakiramdam ko, itinatuwa na ako ng nanay ko. Pinagpalitan niya ako kay Julio.
Tila nagre-rebelde pa rin ang aking damdamin. Bagamat halos isang buwan ang kasal ang dalawa, hindi ko pa rin matanggap ang lahat. Lalo na nang tuluyan ng dito tumira si Julio sa bahay namin. Hindi ako halos lumalabas ng kwarto ko sa tuwing uuwi ako sa bahay. Ayokong makita yung antipati kong si Julio. Kung maaari nga lang, mag-iba na ako ng tirahan. Mataman akong nag-isip habang nakahiga ako sa aking kama. Dapat nga sigurong mag-iba na rin ako ng tutuluyan. Pero paano? Iisa lang ang nakita kong kasagutan. Ang mag-asawa na rin ako. Tama, kailangan ko na rin mag-asawa para tuluyang lisanin ko ang bahay na ito. Noong panahong yun, hindi ko na naisip kung tama o mali ang aking desisyon. Ang mahalaga sa akin ay ang makaganti sa ginawa ng aking nanay at ang tuluyang pagrebelde. Ang iparamdam sa aking ina na labis akong nasaktan sa mga ginawa niya. Wala ngang nagawa ang mom ko nang halos 2 buwan lamang mula nang kami ay mag-on, ay nagpakasal ako kay Herbert. Bakit si Herbert? Inaamin ko na malapit nga ang loob ko kay Herbert, pero hindi ako sigurado na may pagmamahal na akong nararamdaman sa kanya. Basta ang sigurado ako, may kaya at prominente ang pamilya nila Herbert sa Cebu. At doon ko nais manirahan upang mapalayo na ng tuluyan sa aking ina at sa asawa nito. Besides, matututunan ko rin naman siyang mahalin kasi mabait siya, responsable at higit sa lahat, masarap kausap. Hindi naman ako nagsisi sa pagpapakasal ko kay Herbert. Sa halos 5 taon naming pagsasama, ay naging mabuti siyang asawa at ama ng aming naging anak. Trixie, I really miss you. Naputol ang nanumbalik kong alaala nang napansin kong nasa malawak na salas na pala ako at sinasalubong na ng aking nanay. I'm fine, ma. I miss you too. Kaswal kong tugon sa kanya sabay yakap at halik. Ikaw talaga? Bakit kasi hindi ka pa nagpasundo sa airport? Napagod ka ba sa biyahe? Malambing na tanong niya sa akin. Ma, it's okay. Kaya ko ang sarili ko. Hindi na ako yung Trixie na kilala mo 5 years ago. Malaki na ako and I think I'm matured enough. Medyo nagparamdam ako ng pagkairita sa ginagawang pagbibaby niya sa akin. Well, I'm sorry. Nag-aalala lang talaga ako sa'yo. Malumanay na tugon niya at ginihan ako patungo sa aming salas. Nadatnan ko ron si Attorney Cruz, ang abogado ng pamilya namin, at si Julio. Matamang bumati ang dalawa sa akin na tinugunan ko naman. Bigla akong nairita at nakaramdam ng inis nang makita kong muli si Julio. So, ano bang meron? Ano yung importanteng bagay na sinasabi mo at kinailangan ko pang pumunta dito? Tila pinagmamadali ko na ang aking mom na sumagot dahil ayoko nang magtagal pa ang aming pag-uusapan. Well, iha, kaya nga andito si attorney para magpaliwanag sa ating lahat. Nakangiting tugon niya sa akin. Nagsimula na ngang magpaliwanag si attorney. Ang topic, ang kayamanan at mga ari-arian ng aming pamilya. Since namatay na nga ang dad, kami na nga ni mom ang may karapatan sa mga yon. Hay nako, ang hindi lang nila alam, matagal ko nang naisangguni ang karapatan ko sa ibang abogado. More or less, alam ko na ang para sa akin. Ang hindi ko lang alam ay kung ano naman ang para kay Julio bilang legal na asawa ng nanay ko ngayon. Naiisip ko habang patay mali siya kung nakikinig sa aming abogado. Siguro naman ay malinaw ng lahat. Any questions? Tanong ni attorney matapos ipaliwanag ang sitwasyon at karapatan naming mag-ina sa lahat ng mga bagay at kayamanan na naiwan ni Dad. Lastly, let's take up the last documents. Bagamat masyado pang maagang paggawa ng ganitong testamento, ay ginawa na rin natin upang pagbigyan ng hiling ni Mrs. Perez. Her last will and testament, paliwanag pa ni attorney.
Nagulat ako pero hindi ko pinahalata. Binasa niyo ng malakas at malinaw sa aming lahat. Nakasaad doon na kung sakaling mamatay siya, ay mapupunta sa akin ang lahat ng ari-arian at kayamanan ng pamilya namin. At ang mapupunta lang kay Julio ay kung ano lang ang naipundar nilang mag-asawa mula nang sila ay magpakasal. Halos di ako makapaniwala. Tinignan ko ang tatlong kaharap ko. Lahat sila ay nakangiti at tila labis ang pagsang-ayon sa mga naging desisyon at pangyayari. For the first time, nag-guilty ako. Nahiya ako sa aking ina. Sa kabila ng lahat ng pag-iinarte ko at hindi pagsuko sa kanya, ay patuloy pa rin siyang nagmamahal at sumusubaybay sa akin. Nahiya rin ako kay Tito Julio. Tito na ngayon. Dahil hinusgan ko agad ang pagkatao niya. Higit sa lahat, nagagalit ako sa aking sarili dahil sa masamang ugali at asal na aking ipinakita sa aking magulang. At tito, sa loob ng halos 5 taon. Well, the damage is done at hindi na maayos yun. Kaya ang dapat ko lang gawin ay bumawi sa mga nagawa kong mali kung meron man. Sinong uunahin ko? Siyempre si Mommy. Siguro naman ay hindi pa huli ang lahat upang mapunan ang mga pagkukulang ko sa kanya at kay Tito Julio. Siguro naman ay marami pang panahon upang iparamdam ko sa kanya na siya ay akin ang tinatanggap bilang kapamilya. So that's it. Let's celebrate. Basag ni nanay sa katahimikan matapos ang detalyadong pagpapaliwanag ni attorney. Agad kong nilapitan ang aking ina, niyakap at hinalikan. Sorry ma, akala ko kasi. Hindi ko pa natatapos ang aking sasabihin. Nakasagot na agad siya. It's okay, Iha. For all those years na nawala ka, hindi pa rin nagbabago ang pangunawa at pagmamahal ko sa'yo. Kalimutan na natin ang lahat and let's start again, okay? Nakangiting tugon niya sabay halik sa aking noo. Niyakap ko siya ng buong higpit habang pigil ang pagbagsak ng aking luha. So, shall we? Banggit pa niya sa aming lahat habang minumuestra ang daan patungo sa dining room. Parang pinaghandaan talaga niya ang okasyon. Pinakuha na niyang masasarap na pagkain sa aming mga kasambahay. Eksakto namang lunchtime, kaya masagana at masayang tanghalian ang aming pinagsaluhan. Matapos ang pananghalian, nagkaroon ng kaunting kwentuhan. Hindi naman nagtagal, ay nagpaalam na rin si Atty. Cruz na sinabayan ko rin ang pagpapaalam sa mag-asawa na mamamahinga na muna ako sa aking kwarto. Halos wala pa rin o wala pa rin pinagbago ang aking silid. Malinis at maayos pa rin. Halatang halata na sagana sa paglilinis. Ibang klase talaga magmahal ang aking ina. Sa unang pagkakataon, muli ko na namang nahigaan ang aking kama. Kay sarap talagang magpahinga sa sariling silid. Lalo na akong nabunot na ang lahat ng tinik ng hinanakit sa aking puso. Kay gaan ang aking pakiramdam. Hindi ko na malayan na nakatulog na pala ako. Siguro mga 6 o'clock nang ako'y magising. Saglit lang akong nag-shower sa aking bathroom. Nag-ayos, pagkatapos ay lumabas na ako ng aking kwarto. Pagbaba ko sa aming salas, nadatnan ko ang mag-asawa na nag-uusap. Lumapit ako sa aking ina upang batiin to at halikan. Tsaka ako lang napansin, nabihis siya at mukhang may lakad. Aalis ka? Hindi ko natiis na tanong sa kanya. Sorry Iha ha. Gusto ko sanang mag-stay para makapagkwentuhan tayo. Pero nagpatawag ng emergency meeting ang presidente ng aming kumpanya, kaya wala akong magawa. Isa kasi siya sa executive officers ng isang malaki at sikat na insurance company. Pero lately, laman ng balita at kontrobersyal ang kanilang kumpanya dahil nauubusan na raw to ng pondo at marami nang nagrereklamo. Pati ang gobyerno ay nakikialam na rin sa mga internal affairs ng kumpanya
kaya siguro hindi mapakali ang mga owners nito. It's okay, ma. I understand naman eh. It's a part of your job. Nakangiti kong tugon. Sayang nga eh, pero hindi bali. Andiyan naman si Julio. Siya nang bahala sa'yo. Siguro naman tapos ng problema. Panahon na rin para makilala niyo rin ang lubusan ng isa't isa. O paano? I'll go ahead? Huwag niyo na akong hintayin dahil hindi ko alam kung anong oras matatapos ang meeting. Take your time and enjoy it. Pahabol pa niya nang magpaalam na sa amin. Halos sabay pa kaming kumuway ni Julio sa papalayong sasakyan niya. Saglit kaming nagkatinginan at napangiti. Nanaig ang aming hiya sa isa't isa. Well, hindi pa naman siguro huli ang lahat para makabanding tayo. Si Julio na ang unang nagsalita. I'm sure na hindi pa. Sorry nga pala sa lata. Medyo nahihiya ako pang tugon. Wala yun. Siguro, let's have dinner first. Sayang at hindi nakapaghintay ang mom mo. Nagmamadali kasi. Patuloy na sabi ni Julio. Mabuti pa nga siguro. Medyo gutom na rin ako eh. Nahihiya ako pa ring tugon. Habang nagdi-dinner, patuloy pa rin ang panakanakang kwentuhan namin. Kumustahan tungkol sa mga buhay-buhay. Buhay ko, buhay niya, buhay nilang mag-asawa at marami pang iba. Sa unang pagkakataon rin, napatunayan ko na hindi naman pala antipato ko tong si Julio. Ang katotohanan ay makwela rin siya at kalog. Ilang beses rin siyang nag-jokes at halos sumagalpak rin ako ng tawa. Matapos ang hapunan, napagkasunduan naming uminom ng wine sa aming minibar. Red wine sa akin, tapos brandy naman sa kanya. Tulad ng dati, jokes na naman ang malipi o malimit na kwento niya, kaya wala kaming ginawa kundi tumawa. Naging seryoso lang kami nang simulan kong tanungin ang pinanggalingan niya. Sa loob kasi ng 5 taong pagsasama nila ng aking ina, ni minsan ay hindi ako nagtanong ng tungkol sa kanya. Madalas kaming magkausap sa po ni ma'am. Tapos pumupunta rin siya ng Cebu kung gusto niya kaming makitang mag-anak. Pero never akong nag-attempt na magtanong tungkol sa pagkatao niya. Kasi nga, hate na hate ko pa siya noon. Nag-isa lang palang anak si Julio. Maagang naulila ng mamagulang matapos ang isang aksidenteng kinasawi ng kanyang magulang. Sa edad na 10 taon, kinupkup siya ng kanyang tiyahin. Nagsumikap makatapos ng pag-aaral ng elementary at high school sa sariling pagsisikap. Nagbote, nagdyaryo, garapat kung ano-ano pang trabaho makatapos lang. Nang matapos ang high school, umalis siya ng probinsya at lumuwas ng Maynila upang doon naman makipagsapalaran. Naging kargador, dishwasher at waiter at marami pang iba. Ang huli niya raw trabaho ay bartender, kung saan sila nagkakilala ni mom. Nakapagpalagayang loob at eventually nagkainlaban. Bigla-bigla ang paghangang naramdaman ko kay Julio nang malaman ko ang buhay na dinanas niya. Napakalayo kasi sa buhay na kinalakihan ko. Meron siyang determinasyon at tiyaga. Hinarap niya lahat ng problema. Ako, simpleng pagpapakasal lang ng aking ina. Hindi ko pa nakaya. Ang buhay nga naman oh. Hindi ko alam kung nadadala ako sa emosyon na pinapakita ni Julio. Habang nagkukwento kasi, wala akong kakurap-kurap na nakatitig lang sa kanya. Noon ko lang kasi napansin na mapungay pala ang misteryosong mga mata niya. Patuloy ang kwento niya. Nag-aral pala siya ng engineering, matapos makasal at kakapasa pa lang niya ng board. Lalo tuloy akong bumilib sa kanya. Imagine, almost 30 years old siya nang mag-aral ng college. Talagang may pangarap sa buhay tong si Julio at hindi talaga gold digger tulad ng unang husga ko sa kanya. Laking pasasalamat ko sa Diyos at sa mamo. Kundi dahil sa kanila, hindi ganito ang buhay ko ngayon. Kaya nga mahal na mahal ko siya. Sabi niya sa akin
kasabay ang pagsilay ng kanyang mga ngiti. Nakailang shot na ba ako ng red wine? Sa tingin ko kasi, sa malalim na biloy na lumitaw sa pisngi ni Julio, ay naging kamukha niya si Aga Mulak. Noon ko lang napagtagpi-tagpi ang physical features niya. Napakagwapo pala niya. Maamo ang mukha. At sadya namang nakaka-attract ang kanyang mga ngiti. Puti ang buong mga ngipin at manipis ang mapupulang mga labi. Maganda rin ang istruktura ng katawan. Oh, lasing ka na ba? Parang natigilan ka yata. Mabuti pa, tama na to. Tanong niya nang mapansin ang bigla kong pagkatahimik. No, I'm okay. Naalala ko lang ang pamilya ko. Okay lang. Inom ba tayo? Palusot ko at pagsisinungaling ko sa kanya. Napangiti naman siya, sabay taas ng kupita. Cheers! Nagsimula na naman siyang magkwento ng mga masasaya. Kaya pati ako, nilabas ko na rin ang kaunti kong nalalaman sa pagpapatawa. Masayang-masaya kami ng mga oras na yun. Ang hindi niya alam, mas na-attract ako sa tuwing ngingiti siya ng ubod ng tamis, kasabay ang medyo pailalim at misteryosong tingin. Parang nakikiliti ako. Ang sarap pala niyang kasama. Sa isang iglap, nagka-crush yata ako sa kanya. Dumaan ang mga oras na halos hindi namin namalaya na hating gabi na pala. Pati ang aming mga kasambahay ay nagpaalam na upang matulog. Trixie, okay ka pa ba? Mukhang lasing ka na. Tama na to. Tanong niya sa akin ng mahalatang medyo namumungay na ang aking mga mata at nagbablush na ang aking makikinis na pisngi. Sige, tama na to pero let's dance muna bago tayo mag-sleep. Tila lasing ko na request sa kanya. Ewan ko ba? Hindi ko na alam ang aking mga sinasabi at ginagawa. Siguro dahil na rin sa tama ng alak. Yun lang ba? Sige, pagbibigyan kita. Nakangiti na naman niyang sabi. Binuksan niya ang CD player na nakalagay malapit sa bar. Isang sweet music ang pumailan lang. Tumayo ako upang makipagsayaw kay Julio. Magkahawak ang isa naming mga kamay, nakatuon ang aking braso at kamay sa matipunong dibdib niya. Nakayakap naman siya sa bewang ko. Habang sumasayaw, hindi mapuknat ang tingin namin sa isa't isa. Tila kasi namamagnito ako sa kagapuhan niya. Ewan ko lang siya kung ganun din sa akin. Alam mo, ang ganda mo, Trixie. Bulong niya na tila inilapit pa ng gusto ang katawan niya sa akin. Patay mali siya lang ako. Kunyari hindi ko pinansin. Mula sa balakang, binaba pa niyang yakap niya kasabay ng bahagyang haplos. At hindi ko siya sinaway. Trixie, baka hindi ako makapagpigil. Namumungay ang mga mata ang bulong niya at unti-unting inilalapit ang labi niya sa lips ko. Siguro para malaman kung ano ang magiging reaksyon ko. Pero wala. Pumikit pa ako na akala mo handang tugunan ang anumang naisin niya. Tangi ko lang na itugon. Hanggang sa namalayan ko na lang ang masuyo at malambing niyang halik sa akin. Para akong estatwa na hindi nakagalaw. Nabigla ako ngunit ilang sandali lang ay tuluyan na akong gumanti at tumugon. Hanggang sa tuluyang pumanik na kami sa kwarto ko upang bigyang laya ang aming mga sarili. Sa ilaw ng aking lampshade, napagmasdan ko ang buong kagapuhan ni Julio. Halata tong palaging nasa gym. At noon ko rin napatunayan na higit na mas nakalalamang siya sa aking mister pagdating sa kama. Lumapit siya sa akin at unti-unti akong inihiga. Bagya siyang umupo na medyo nakatagilid na pinagmasdan ng mukha ko. Napakaganda mo pala, Trixie. Ang swerte ng asawa mo sa'yo. At nang mabanggit niya ang aking asawa ng mga oras na yun, bigla tuloy na walang pagkahilo ko dahil sa alak. Oo nga pala, nakalimutan ko. May asawa at anak na nga pala ako. Bigla akong bumalik sa katinuan.
Hindi ko malaman ang gagawin ng mga oras na yon. Kasalanan nga pala ang may mamagitan sa amin. Pero parang hindi ko na kontrolado ang sitwasyon. Kaya pinangako ko na lang sa sarili ko na minsan lang to mangyayari. Ito na ang una at huli na pagtataksilan ko ang aking asawa. Sandali akong nabalisa pero hindi ko pinahalata sa kanya. Nawala lang yun nang tuluyang dumapo ang halik at taplos ni Julio sa aking katawan at isa-isa na ngang naglaglagan ang aking mga suot sa sahig. Kahit ganoon, napaka-gentleman ni Julio. Napakaingat. Kaya naman parang tuluyan na yata akong nahulog sa kanya. At ilang sandali pa, tuluyan kong binukas ang aking mga binti para sa lalaking hindi ko naman asawa. Halos ayaw ko na siyang pakawalan pa ng mga sandaling yun. Para akong nabaliw sa alapaap na dinanas mula kay Julio na hindi ko nakamit sa mismong asawa ko. Napayakap na lang ako ng maigpit sa kanya ng mga oras na yun. Baliwala na sa akin ang ginagawa kong pagtataksil sa aking asawa. At sa loob ng silid na yun, ay ilang minuto naming sinulit ang isang nakaw na sandali. Nang tuluyang makontento kami ay nagpahinga muna kami. Iba talagang apil mo, Trixie. Mahina at nakangiting sabi ni Julio habang nakahaplos sa aking muka. Saglit pa akong nag-aalangan at sinulya pa ng aking relo. Pero 3:30 AM na, Julio. Baka dumating na si Mommy. Malumanay kong tugon habang iniyakap ang binti ko sa kanya. Huwag kang mag-alala. Mamaya pa darating yun. Bilin ko kasi lagi sa kanya na huwag pabiyahe ng alanganing oras. Paniniyak na sagot niya. Ganun ba? Sige, ikaw ang bahala. Sabi ko sabay silay ng aking mapang-akit ng ngiti at kagat sa labi. Almost 5 AM na siguro nang kami ay maghiwalay ni Julio. Pagod at parang lantang gulay ako kaya madali akong nakatulog. Tanghali na nang ako'y magising. Tulad ng dati, nag-shower ako at nag-ayos bago lumabas ng silid. Nadatnan ko ang aking ina at si Julio sa salas na nagbabasa ng dyaryo. Mukhang kagigising lang rin nila. O iha, gising ka na pala. Ang himbing ng tulog mo ah. Siguro nanibago ka sa wine na ininom mo kagabi. Bati sa akin ni Mom. Oo nga masyado po akong nasarapan. Kaya't napataglang inuman namin. Tugon ko sa kanya sabay halik sa pisngi niya. Kaswala man akong bumati kay Julio na parang walang nangyari. Siya naman ay ganun din. Mabuti pa ay mag-lunch na tayo para makakwentuhan ko naman ang pinakamamahal kong iha. Nagtatanghalian nga kami habang nagkukwentuhan kami. Matapos kumain, patuloy pa rin ang aming istoryahan. Hanggang dumating ang 4:00 na kinailangan ko nang magpaalam dahil may flight pa ako pauwi sa Cebu. O paano iha? Hanggang sa muli. Basta yung pinangako mo na madalas nyo kaming bibisitahin dito ha? Naku kung alam mo lang, miss na miss ko na ang aking mga apo. Nakangiting sabi niya nang nakahanda na akong umalis. Manuman, apo lang? Patudyo kong tugon. Ay, pati pala si Herbert, ang aking napakabait na manugang. O siya, sige na, lakad na kayo. Pasensya ka na ulit iha ha? Hindi na ako makakasama sa paghatid sa'yo sa airport. Kinailangan ko pa kasing tapusin yung report ko sa board para sa meeting namin bukas. Biglang bumilis ang tibok ng puso ko nang malamang si Julio lang ang kasama ko papunta sa domestic airport. It's okay. Okay lang ako. Sagot ko sa bayakap at halik sa kanya. Mula sa Makati, binagtas namin ang EDSA patungo sa Pasay. Kakalampas pa lang namin sa Magallanes nang magtanong si Julio. Ano bang oras flight mo? 7 o'clock. Bakit? Anong oras na? 5:30. Bakit ba kasi? Wala lang. Tugon ni Julio habang may ngiting makahulugan. Nagulat ako nang tuloy-tuloy ang kotse namin patungo sa may rotonda. Diba, hindi siya nagdaan patungo sa domestic airport? Nagtataka kong tanong sa kanya. Huwag kang mag-alala.
Pupunta din tayo dun. May dadaanan lang tayo. Sagot naman niya. Nagulat ako nang bigla niyang niliko ang sasakyan. Teka, huwag mo sabihin na. Tanong ko. Oo, nakita mo naman diba? Nakangiting wika ni Julio. Lumitaw na naman tuloy ang biloy niya. Sige pero dalian lang natin ha. Baka kasi mahuli ako sa flight eh. Sabay kurot ko sa kanyang tagiliran. Wala pa halos 2 minuto mula nang kami nagtungo sa room. Wala kaming sinayang na oras at agad naming sinulit ang bawat minuto. Pero parang biglang naging agresibo at marahas si Julio sa akin. Naunawaan ko naman kasi nga naghahabol kami ng oras. Maya-maya, biglang nag-ring ang phone ko. Ano ba yan? Reklamo ko pa. Sandali lang, baka si Herbert ang tumatawag eh. Awat ko kay Julio. Hello, honey? Halos hindi ko makontrol ang boses ko sa pagsagot sa asawa ko. Tumahimik naman si Julio, ngunit di pa rin paawat. Hanggang sa umuga na nga ang kama. Hello, honey, musta ka na? Bakit parang hingal ka? Sagot ni Herbert sa phone. Kuwan kasi honey eh. Kadarating ko lang dito sa airport. Pagod kasi ako sa paglalakad. Palusot kong tugon. Ganun ba? Kinukumpirma ko lang kasi kung tuloy ang flight mo. Tuloy honey. Pilit kong ginagawang normal ang boses ko sa kabila ng lahat. Ganun ba? O sige, sunduin na lang kita dito sa airport ha. Ingat honey, I miss you. I love you. Malambing pang paalam ni Herbert. I love you too honey. Bye. Ewan ko kung narinig pa ni Herbert. Napalakas ang boses ko sa pagsabi ko ng bye. Dahil kasabay nun ay ang tuluyan naming pagkaabot sa rurok kasamang lalaking pinagsukuan ko ng dangal bilang babae na alam kong kasalanan at mali. Honey, napansin ko na mukha kang masaya. Siguro tuluyan ng pagkakasundo niya ng mom mo. Wika ni Herbert sa akin nang magkita na kami sa airport. Oo nga honey eh, pero sabay ko ni kukwentong lahat. Nakangiti kong tugon sa kanya. Hay nako, kung alam lang niya. Oo, nagkasundo na kami ng nag-iisang magulang ko. Pero si Julio, hindi lang basta kami nagkasundo. Alam kong sa muli kong pagdalaw sa kanilang bahay, ay mauulit at mauulit pa ang namagitan sa aming dalawa. Pero alam kong mapaglalabanan ko rin ang bagay na yun. Pero siguro, sa tamang panahon. Sa ngayon, ay hindi ko pa alam kung anong isasagot ko. Hanggang dito na lamang po ang aking storya at salamat sa mga nakinig ng aking kwento.